na na bilang gulang at laro sa isip na umusad lang sa pagkagulang. Pag-asa ko'y pataw palaya na parang parol sa bilangguan. Ang bagamaki baka na makikipagsukungan. Nagpakapulis ko pagkaratay silukuan. Lugar niya magsasabing dinapaan ko'y binangunan. Ngayon'y sapat na para lahat makasalo makita may nagaangat. Kapakinabangan na pinala sa pinadalit tabang sa nagmamaalan. Marahil makitid sa kahit na sino. Base na pati pagtahat talino. Di masusuri sa kahit kanino. Tinalagang makaturo sentido. Kailangan pa ba ko ng mapabugto? Masabi mali pagka napahinto. Sabi na nga ba imahin na nakadalasan nagpadala mga ilang maarok. Paboran yung may katuturan. Yung iba ng alok para ang bulungan. Masarap manapok sa ganung imikan. Pinaira lamok nagkakasitsipan lang. Muna lang ngayon dahilan kung bababakit pa. Pabalik kong galit na lait. Gamit kalakit mag-isip ka. Ikom na isaking tindi. Husgay walang muwang tong may gustong ipadindi. Pagtikom na isaking bibig. Sambit ko ay udyok ng isip at laman ng dibdib. Masyado nang maingay, nagtataas ang kilay habang ang mata nila'y nakatingin sa aking tunay na kulay. Bakit biglang humangin? Inaangkin yung atin mga unggoy na gutom. Sige bigyan ng saging. Dami kasing dumadating sa aking balita na laos na daw ako at mga linya ko mahina. Tahimik lang ako kasi hindi nagpapabida. Alam ko na balang araw na ang sulat ko'y kikita. Kaya kalmahan mo lang kasi baka ikay ma-OD. Iwas ka sa tus, laging dikit ka lang sa low-key. Respected to sa hood ng mga OGs, mga homie. Tumingala ako sa great. Rest in peace pala kay Kobe, kay Biggie, kay Easy, kay Tupac Shakur. Sa tao na cancer, ako na ang cure. Chill na chill kasi kapag ako'y nagpapainit. Padating na din ng araw na sa gigs ko ay sisilip. Mga tao na humanga at sa nag-aalaga. Isa ka din ba sa mga nag-hype sa tamang tama? Puro bobo mga loko, lahat sa tono. Kumpara nyo kanta nyong bulok. Wag ako kasi lahat kayo support. Yo, Pinigsaan 2021 syempre. Dito pa rin kami para sa pangatlong battle ngayong gabi. Una na ako tol. No. Ito, sa kanan ko, galing ng Mangaldan, Pangasinan, Repen, Tito Signo. Bigyan natin ng isang malakas na palakpakan si Cryzel. Shoutout to Budit. Yeah! Ang ina, shoutout sa inyo lahat na nandito. Lalo sa mga todo suporta natin na nandyan. Thank you. At unahan ko na, choker type ako kaya. Okay. Yun, sa kaliwa ko naman syempre, galing ng Urdaneta City, Repen, Ambrosio Boys Records. Bigyan natin ng isang malakas na palakpakan si Chito. Yeah. Shoutout kay Toblik. Shoutout sa girlfriend ko, Ambrosio Boys Records. Let's go. Yan, syempre, shoutout nga pala sa venue namin ngayong araw, Woodstock, dito sa may pahuling banda. Check. Maraming salamat sa pagpapaulak sa amin dito, syempre. Yo. Okay, napagdesisyonan ni Cryzel na siya na ang mauuna. Kaya, judges, makinig tayo, laban to ha. Ito. DJ Celeste, okay na ba tayo? Yo, check. Yo! Unang round para kay Cryzel. Bigyan naman natin ng malakas na palakpakan. Judges, makinig. Para agad na pagdaip sa kasabay. Gagawin kong o yung A, yung ABR kaya tangay. Ibilupit ba pagseta pag-ubuhay sa kamay. Teknikala tumangkil na ako buhay ang lagay. Check! Una na kita alam. Ulit na tol. Ulit. Last. Ang ina. Sorry. Yeah! Ulit. Judges, makinig tayo. Para agad na pagdakip sa kasabay. Gagawin kong last. Yeah, palakpakan. Palakpakan naman dyan, bumpawi. Para agad na pagdakip sa kasabay. Gagawin kong o yung A sa ABR kaya tangay. Ibilupin ba pagseta pag-ubuhay sa kamay. Teknikala tumangkil na ako buhay ang lagay. Cheat! Uunahan na kita. Alam ko na ba nagato kilometra. Pero all roads pangakit. Tatak nung naka-30. Dumudos ka sa score ang walang kwenta. Kaso 2 years mo balik. Press tagda ka entra.
o real to parating. JJ na pakok tayong galawan mo sa ring. Sickness niya baril, bakit negative sa scene? Pag may battle nag-hip para masabing magaling pa. Sa maayos na proseso nag-skip. Kung sa bagay yung pangalan mo palang maikip. Bago week o eto yung pantapat diyang trick. 107 to ng gunner, umaantay-bit. Bang! G.O. Pro, tinapat sa MMO. Double gun ko, double zero, gago GG to. Kung ni Death, gatang off kang DD-no. Bati yung offline kasi patay na GGO. Words, play, kuha gaming content. I-DDN ko tong si Carl, mission fail pag-attempt. Familiar ba yung pangalan? Agad mo bang nag-get? Di ba't basag paghanap kang ni Missy sa San Andres? Tama na nga paligoy-ligoy pati di kayong Gideon kasi nakaka-good vibe lang yung life mo pagka nakasindi. Halata ka na ba't matibay ang binti? Kasama namang yung gid kahit sa beat hindi. Kaya bahala pag inibalaan ka ni galawan. Nakakatamad ko, ikaw lang kalaban ay parang wala na. Kailangan mo din na kailangan pa na sumagal. Yan, ako sinalang mula nung utang na tanya ni mapinatapad tapos tapos na mataitin ko nga pagka muli po marito upang ikisan ko sinad. Sabi na. Wala, asan si Celeste B? Asan na Celeste B? Tol. Okay lang kami, Tol. Kaya natin. Yan. Tutulugan ba ng tao pag ako ang pinatungan? Pwes ang tulog permanente yan ang sagot sa kalaunan. Yeah! Palakpakan naman para kay Chrysel. Siyempre, tuloy-tuloy na to. Check. Chito, yeah. Palakpakan para sa unang round ni Chito. DJ, play that beat. DJ, play mo na yan. Yeah. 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 Judges, connect. Feto na rubber parang boobs na implant. Bobo ka kasi kaya tanggal sa brilliant. Paano ba kasi naging butler to? Ipinatay ko na dati yung master mo. Wala pa kasi nun, ako since day one. Uhugin sa palong dinurong ko si K1. Kaya wag ka dito magpauso. Paano papalag tumugi, pinatay ko yung pangulo. Di mo yun alam ngayon, bigla ka na pasubo. Ko lang to na mag-isa, magsama ka pa ng kagrupo. Lasgas to sa leeg, gamitin niya kung sumulat. Tinta signo yung pangalan pero wag yun na sumulat. Malupit ang banal lyrics, tol press play. Sinulatan kita chong parang nag-essay. Ginaligan niya talaga, tol well play. Nilagyan ko ng X yung ulo parang Ashwell Spray. Napag-iwanan sa galaw ako'y nag-beat and roll. Patay tong rising star sa akin, malabig small. Wag ka dyan mag-attitude. Hay na ako ngayon, check mo yung attitude. Hip ako ni Jay at ikaw yung substitute. Papabagalin ko yung speed mo para shoot. Kasi nga ay spitfire, sunog ka boy. Sa lalim ko ngayong gabi, kay lunod lang oy. Direkta yung punchline, sanay ito sa sabakan. Sa outlook ka na dance kahit pa may batas pangalan. Chito ng kalaban tapos hinarap beginner. Job niya maghatid, ako yung solid mag-deliver. Sanay na mag-deliver kasi tulak to. Naghalimaw ng Halloween para magulat to. Kita mo yung pagka-G sa mga sulat ko. All eyes on me kasi tubak to. Yeah! Woo! Palakpakan para sa unang round nila. Paano, siyempre. Bawi pare! Ito ang pangalawang round ni Chrysel. Bawi. Yo, listen. Makinig. DJ, pakiplay na yung beat natin, siyempre. Yo, listen. Inang hirap mag-prepare pagka Yan. Pangalawang round para kay Chrysel. Palakpakan naman dyan, Woodstock. Sa round 2, you better focus bitch. Magandang angle ang larawan parang shot nung 6. Change na yung ED mo basag pag-click. Left and right bubumbapin tunog si Leslie Tricks. Babalaan, classic ticks. Babalaan, classic.
langang di na pa parang buhay pa yan. Please, akin na yan. Bakal na parang anyong girl. Pag nasalangan na bel, itim na imahing ang girl. Bala pagsalot na tulad mong matabel. Di lang threat yan na buo. Last day nakakasinta na ko sa bungo. Hey, kalkulado at planado na sa dulo. Behind my bars, ala ko sakang may tama ulo. Sige usapang bar, ito ngay mismatch. Para kasabayan lang ngayarkin kung umaksin hard. Alam niyo last report, nakikibars to bars. Di man maayos pag sinasabit yung letter R. Bawal ang yaw, bakit bawal ang yaw? Eh mas malinaw pa yung ibon magsambit ng kasyaw. Bawal ang yaw, sige bawal ang yaw. Total insulto yun sa tulad mong yung akse badyaw. Real talk, gusto mo isa pa. May uugnay ka sa torneo lang mo sinasalta. Nakikisapaw, sumisapaw, dapat di na nagtapa. Parehas kaming nag-iksiman, siya lang di nakasampa. May mas masakit pa dun, degree holder ka diba? Nagtapos sa pagtaon kung bakit utak niya may palalam niyo ba yung kadugtong? Titulo niya tituladong palamunin lang ngayon. Real talk! Yeah! Ito, sige, huwag na natin alisin yung init to. Round 2 para kay Chito. Palapakayan naman tayo dyan, oh. Bawi, bawi. Next ang puta, nag-choke ka nga eh. 2 weeks nga eh, kaya nag-choke eh. Yeah! Sport! Yeah! Bars lang, pre. Yeah! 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 Tila sweldo ko palagi, rounds ko nakakabali. Ang Prosyo Boys lahat may salimpusan na kasali. Yung idol makalaban, yun yung best wish niya. After ko to natalunin, harsh pa edis ka. Corona na sa aking kak na customize. Durog na durog si Gago at na pulverize. Sa lakta ka na ilaos, kaya na posterize. Pinagtripan ka lang ng Casper, poltergeist. Joker na patol kasi yung writing ay lazy. Ulit-ulit sinasabi kaya talo kay Casey. Halatado ng masyado na yung utak na rattle. Lasing ka nung event kaya tumbato sa battle. Kulang na kulang yung mga lines na inipon. Ang matapat sa akin imposible na mission. Ang ingay mo masyado nung birthday ni Gideon. Sa alak ka na willy na parang si Hipon. Huwag ka mang-angat sa battle ka lang na patapang. Alam namin bading ka kasi yung trip mo ay tsupaan. Pada please to sa beach kasi oras kinasukan. Pinanis ka sa Disney. Thomas kang dagupan ng puruhan ka ngayon lagay mo delicat. Tinapat lang tong mortal laban sa demigod. Feeling strong kasi nakahit ng chemical. Mas malupi pa ako sa nagmumulding chemical. Ako na yung panalo kahit sino itanong. Apelido ko Balbuena, umuwi ka ng balong. Ikaw yung dahilan kaya nasira yung pamilya. Kasi meron kang anak kaso hindi sa'yo semilya. Waldo yung punch ko, sana ma-count mo. Sanay na sa pakyawan yung alaban mo. South for round 2, ikay si Bak. Ito yung solid na outro. Adesanya versus Cosa. Tubatong si Pao, long! Round 3 tayo, round 3, apat-apat tal. Mauna syempre si Chito pa rin. Unang apat na. Tangina Chito! Palakpakan muna tayo para sa dalawang malakas na round na yun, syempre. So that's the beat, play na natin to. Unang apat para kay Chito. Yeah. Sulat. Hoy, di sulat to, men. Ay, ino na, bagat? Yeah! Ah! Solid bumera kaya wasak na tong kalaban. Ibang klase na to pag ako na yung kaharapan. Tang ina laos to lalo na tol sa rakapan. Bukin ang ina yung trip niya pare ay tsupaan. Tsupaan kasi maliit yung titi mo. Paano chuchupa yung tropa kasi maliit nga to. Di ko basta pwede na sabihin malakas ka. Kasi kalaban mo putang ina yung verse batas na. Batas na, kulang pen. Tang ina akong naglagay tol sa pangalan mo ng L. Kasi nga pare loser ka. Tapos dati nung sumampa siya ay user siya. User, gago pare ang saba mo magsakit. Yung sinabi mo punyeta ka hindi yun masakit. Yung L na nilagay mong loser aking kinabit. Ako yung winner kaya crazy ko may win sa F. Oh, tanong mo sa judges, hindi ka nila iboboto. Hindi ako si Malade kasi ako ay piloto. Di mo yun alam, mas mahal pa tuition ko sa'yo tanginang. Ang pangit ng sinabi niya, di ko trip. Piloto ka o piloto ka ng jeep. Kaya pag mo kong loko, hindi ako maniniwala. Siman nga to dati kaya kaway na wala na.
magaga dati pero driver to. Tangina piloto, jeep walang driver yun bro. Tangina wasak na dun si Crazel. Tangina kasi ako yung naglagay sa kanyang L. Oo pare, yung pangit ng iyong promotor. Yung sinabi mo gago dati kang konduktor. Huwag mo kong lokohin, hindi ka sulbibenga. Kasi mga linyahan mo sa'kin walang kwenta. Yeah pare, hindi ito konduktor. Kasi nga pare sa inuman o promotor. Safe pero malapit ka nang mahuli. Tol, malapit na din siya na matuli. Mahuli, kaya di nag-atubili. Mahuhuli lang ako kasi kasama kita pre. Yung mga ganyan mong galawan, sarap mong sapakin, panjipag lang itong kalaban. Kaya mo pa pare ng sapakan. Bukay ng inawo sa'kin gutong harap-harapan. Kasi nga, di mo kaya na talunin. Masyado pang maamat to kaya to tatalunin. Tatalunin, alam mo dol, hindi ako ka-greedy. Papatulan ko, di ako pumapatol boy sa baby. Kaya wag nga akong angatan mo kasi ganyang galawan ay para sakit atras na ho. Matras ka na dyan pare. Yung beat bigla bumagal, ano yun nangyari? Sobrang init na barawang tanghali. Wasak to na si Crazy L, dito siya nadali. Kaya nga ngayon sinabi ko ito'y matataboy. Sobrang init na dama niya yung akong nag-aapoy. Kaya pare wag ako ang gago mong sasabayan. Ngayon palang sinasabi ko, alam mong patay ka na dyan. Patay ka na dyan, wala ka na po na masabi. Tangina, halatadong tumatabi to sa gilid. Hit niya to lumikit. Di ka tol, papaso sa'kin kasi mata ko ngayon sikit. Singkit, gaguhoy na gusto. Hihitit lang ako kapag ikaw nirolyo ko. Huwag mo kong paagdaran sa ganyan. Kasi sa laban natin di ka das na pwedeng pagbigyan. Tangina, whiz pare, choker to. Hindi mo ba alam yung kalaban mo ay smoker bro? Wala akong pake kung smoker to. Kalaban mo gago si Joker to. Nice. Yun, pinig sa 2021, syempre, Crazel versus Chito. Ang boto ng Jurado, 4-1. Bigyan natin ng isang malakas na palakpakan, syempre, si Crazel. Judges tayo, explain nyo. Judges. Yo, Joshua ng 2420 crew. Pinoto ko si Crazel, round 1. Sabihin na natin nag-stumble siya, na medyo nabitin tayo. Pero nahabol niya. Kahit sa basta binoto ko si Crazel. Sa round 2 naman, binigay ko kay Chito. Ito para sa akin to, kasi opinion ko to. Kasi doon ko narinig kay Crazel yung hindi lang puro bara, kasi nga may beat eh. Pinakita niya yung rap skills niya, ginawa niya lahat para mabigyan niya. Tapos sa freestyle doon, mas lalo. Kaya props pa rin kay Chito. Salamat. Yo, sumali pa kayo boy senior ng October 20 ko. Binoto ko sa round 1 si Crazel kasi nga nakita ko dun yung rap skills niya, yung mga flow. Kumbaga sinabihan niya yung beat ng hindi lang isang tunog. Kumbaga pinakita niya dun yung iba-ibang rap skills. Tapos sa round 2 naman, binigay ko yung kay Chito. Kasi nakita ko yung consistency ng mga bar na tuloy-tuloy talaga. Yung 1-2 punch nga yung ginawa niya dun. Doon sa round 3 lang parang nagkatalo. Parang mas nabuhayin ako dun kay Crazel, tapos ayun yung mas hinahanap ko sa mga part na may beat. Yeah, Crazel. Hi, Crystal, itong release na stay safe. Yo, isip na pala ng Norte Plumas. It was, ang binoto ko ay si Crazel. Round 1. Alam na natin na medyo nahirapan ng una si Crazel, pero nakahabol naman siya. Nakahabol siya. Maganda naman yung pahabol niya na parang sa una palakas habang tumatagal lumakas niya sa kanya. Pero yung kay Chito kasi, yung round 1 niya, malakas siya ng umpisa hanggang dulo. Tapos sa round 2 naman, doon, para sa akin, kasi ang init ng laban eh, sobrang init ng laban talaga. Medyo parang, nagka-personal spread. Personal spread. Draw sa akin yun sa round 2. Draw. Hirap mag-decide sa round 2. Pero parehas na malakas. Yung flow, yung skills, pinakita nilang dalawa. Sa round 3 naman, sa freestyle, kay Crazel ako kasi, yun nga, ang dami niyang dami niya rin nasabi doon eh. Ang dami niya na-rebat doon sa round 3. Tapos kay Chito, Kuya Chito, yun na.
Kinakabahan ako. So, DC nga pala, ang binoto ko, si Chito. Round 1, tayo yun sa akin kahit medyo problema sa round ni Rachel. Kasi showcase niya yung strength na talaga na flow, tsaka yung speed drop mismo. Tsaka yung bigat din ng mga salitang choice of words, yun yung pinaka-nagustuhan ko. Tsaka kahit kay Chito, maganda rin yung round 1 niya kasi consistent lahat ng linya niya. May naka-4 bar setup, minsan two-line punch. Ang naging boto ko sa round 1 tayo. Pangalawa, dahil nakalimot si Tracy sa bandang gitna, konting-konti lang na ang mga chichito doon yung binoto ko. Round 3, tayo. Yun nga, wala nang maraming salita. Kita nyo naman, si Chrysel ba yun? Chrysel. Chrysel, sige. Yun yung boto ko. Kahit ano.